What's up mga kabangs? Kumusta tayo dyan? Subscribe. God bless. Hi, Kabang Station! Kumusta kayo dyan? Hi. Wah! Oh! Kabangs. Ayan! Hi, Hello mga Kabang! Hi mga kabangs. Hi sa mga Kabang Station! Ito mga recommended na tawag dito na Tapos na sa aming may sasabihin. mamaya kahit guys. Balik bukid o. Ko? Sambali. Diyan lang, malapit lang dito. If you want healthy, balik bukid and healthy. Dito sa SMEA. Meron ka. Kanina nakabala. Okay. Thank you, Hydroflask. Hydroflask brought to you by Ate Charing TV. Hydroplast. Thank you. Thank you. Hydroplast, thank you. Hydroplast ay matatagpuan sa ground level of SM. Dito lang, dito lang. At syempre, tumyang. Ano sabi ng tumyang? Korean mo? Korean. Chinese ata doon. Chinese brother, ako Korean. Okay, okay, Japanese. Mamaya-maya. Nag-drive ako pero kunti lang. Play half life. So, different ko na. Hindi na bata mo. Ako, yung pangalawa na dapat yan. Muna na ko na. Uwi kami dito. 2017, Kanayawan. August, ako na sa mga June. So, after nun, mga January, nag-design ko na siya. Tapos, 3 months sa sunod period bago ka manilis. Nung last month na yan, marami nag-buntis na siya. Last of May na yun. Ayun, very diretso na resign ko na. Pag pumunta kayo rito, you can choose as sabaw kung ano gusto niyo. Sa akin, I choose plain water. Yeah, diba? Meron silang dalawang klase ng sabaw. Seafood at saka chicken stock. Seafood stock at chicken stock. Ang pinili ko ay plain water. Kasi ako na lang yung naglagay ng timpla. Kasi pag nandito ka sa Tongyang, it seems like you are in your own house.
Ito bahay namin. Yan. Diba? Ito pag ito yung laing linya. Medyo ang aircon na ito, sinela. I don't skip your new year. I don't skip it. Hindi ako makapag-live, wala akong load. YouTube. Thumbnails. Wala. Sa YouTube ito. May pumasok yan. Alam nila yan. Sana may pumasok. Hi! Wala pa. Pinoy vloggers in Kuwait. Palaboy OFW, Yun, hi! Palaboy. Yun, yung isa sa mga Palaboy OFW, hello! pasimulo ng PPK. Ayun, so ito na drive. We're live na live via satellite. Dito po sa Tungyang SM Ecoland, Davao City! Kakalat niya yan. Sa lahat po ng mga Pilipino dyan sa Kuwait, ingat po kayong lahat dyan. Palagi natin unahin ang ating health. Kain lang. Kain lang ha. Once again, bago ito maubos ang aking film, once again po, Pinoy Vloggers in Kuwait, Yes. Ikoy Vlog, Ikoy with I-C-O-Y. I-C-O-Y. Ikoy Vlog, please visit kayo sa bahay niya. Ha? Yes. Kasi ito kasi daw maputol. Ayun, panalo na nila. Alright. Sinabi na. Maraming papasok yan, 2 minutes. Kaya umaga pa kasi doon. Kuha kami ng ice cream. Ano kayo dito, no? 5 hours, 5 hours delay. Kaya na, Sky Rain. Sky Rain ha! Hi! Welcome to The Life is Here, Davao. Pag nandito kayo sa Davao, talagang ganito yung buhay. Nandito yung buhay. Nandito yung buhay. Nandito yung ano, tawag doon? Mama Anjo. Dalawa yun sila, si Robert, si Palaboy, saka si Mama Anjo yung Mama Anjo establish nito. yes, sa nag-establish po ng Pinoy PBK. Vloggers in Kuwait or PBK. Yan. Hi mga Anjo and Palaboy. Palaboy OFW, maraming salamat. Yeah. Pagpatuloy lang natin ang ating nasimulan. Yes, because I really believe that there is Bisaya yung Skyler. Skyler, Bisaya day kaday. Yan ako. Kaday, Maraming Bisaya na taga PBK. mga ilan kayo lahat yung PBK? Nako. Parang 300, 400 plus na. Dami.
Ito, kaya na kami nakain dito. Mukbang na des. Skyler Rain. Yapin na lang Yapin ko. na lang kung hamal dira gutom nung ko. Legaon. Taga-asa magaday. Skyler Rain. Taga-asa magka. Try ko ba? Hindi asa sa Lapis Mindanao. Inggit daw kami Kuya Ikoy, mamatay kayo sa inggit. Hintayin nyo magbakasyon kayo sa Pinas. Sige, gumante kayo ha. Bukidnon, si Skyler. Ay, Bukidnon. Guys, Skyler, nakadaan ako ng Bukidnon. Valencia City, Bukidnon. Maraming ano dyan. Maraming dragon fruit. Maraming dragon fruit. Karamihan yung tulog pa eh. Auto. Valencia City daw siya. Oo. Valencia City. Sa Malaybalay Bukidnon, nandun yung monks. Napunta namin yun. Parang nasa ibang... Pag pumunta ka doon, yung monks na yun, parang kang nasa ibang bansa, parang nasa New Zealand ka. Gusto ko laag Davao Son, tayo ko Budot, Skyler Rain. Go, punta ka dito. Tayo tayo ng Budot, sa harap ng Davao City Hall. Tama. Sumayaw na kami ng Budot sa harap ng Davao City Hall with Inday Cup Cup. Hindi ka vlog. Yes. Ito si Palaboy. Yan si Skyler.